mushroom. Creamy chicken with mushroom. I gave you my heart. Hello guys! Narito ngayon ang ating nurse Sarah na magiging kusinera. Ang ating luluto ngayon is creamy chicken with mushroom. Creamy chicken with mushroom. Kaya, samahan niyo ko guys paano lutuin ito. Ang ating kakailanganin ay ang ating chicken, syempre ang ating mushrooms, ang ating onions and garlic, lemon, soy sauce. Hindi ako gumagamit ng vetchin kasi merong magic sarap. Cream. Ayan. Ito yung cream guys. Isang ganyan yan. Siya ay nasa 170 grams. Black pepper powder. Ang natin gagawin guys ay imamarinate natin ang ating chicken. Lagyan natin ang ating soy. Tapos ipigat natin yung ating lemon. Oops, wala tayong strainer kaya hindi naman siya masyadong mabuto ito. Pwede nating kunin. Hindi siya mabuto pero meron naman siyang mga isang dosenang buto lang naman. Seedless pero hindi mabuto sabi pero ang daming buto. At least nandiyan lang siya. Yan, squeeze natin ang ating lemon. Yan. Kunin natin ang ating mga buto dahil hindi tayo gumamit ng strainer. Parang nung gumawa ako ng dates guys. Dahil wala nga akong strainer kaya ang ginawa ko, binalatan ko na siya. Yan, tapos ilagay natin ang ating half na onion. At ang ating bawang. Oops, hulog siya. Pwede mo ilagay ko na siya. Yan. Tapos, ang ating pepper. Unahin natin guys, i-ano natin yung ating marinade. Yan. Parang ipaboil natin siya. Antayin natin yan na matuyo. Dahil hindi natin siya marinade in overnight. Antayin natin siyang matuyo guys. Para masipsip niya ang kanyang lasa. Sorry sa aking sandok guys, matagal na lutuan na ang kanyang pinagdaanan. Maraming lutuan na at handaan ang kanyang pinagdaanan dito sa amin. Ayan na guys, natutuyo na ang ating chicken. Pwede na natin siyang lagyan ng mantika nito para maisa natin siya. Pwede natin ng oil. Okay, manakarami pa rin yung oil ko. Hindi na natin.
Yan na guys, ang ating creamy chicken with mushroom. Yan. Yummy. Ang sarap. I gave you my heart.